Kompletong pangalan. Jessica Armadilla Pizon. Andam na ba ka? Million. Nga mukanta sa ato ang RMN Networks nga station ID. Andam na. Sige, in 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa. At makakarating sa bayan ang ningning ng kalangitan, awin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Ito na lang una ang ato ang non-alcoholic wine. Dawata Ma'am Jess. Ayan. Hindi mo paubog. O, dili na makahubog kay non-alcoholic na siya. O, dawata ang atong gift pack! Daghang kayong salamat sa RMN Dex Daisy Davao ug sa tanang staff sa Dex Daisy. Congratulations and happy New Year, Ma'am Jessica. Continue ko New Year, ma'am. Nagpadayon lang yung New Year. Kaya si Radyoman Erin Lumusbog, kini si Radyoman Amy Ginita, Tatak RMN.